Sir, mangtidakti sticker para yung YouTube channel ko. Ay, vlogger ka sir. Okay sir. YouTube channel mo sir. So hindi kapadyak sir. Sabay tayo mapanday lingkupan. Tama pang kami mate. So hindi ka padyak. Okay, thank you rin. Like and subscribe. Wala. Pa-subscribe po sa. Thank you. Yun. Sige boss. Pa-subscribe na lang boss. Teka no. Shout out boss. O sige. Shout out sa mama ko. Taga saan kayo? Santo Tomas po. Santo Tomas. Sticker. Friendly ka padyak. Mukha magbubuyak. Thank you po. Hindi ka padyak. Wash out. Wash out. Shout out. Sabay lang. Okay, thank you ah. Isa lang. Chocolate pa tayo. Happy New Year. Oh, share tayo. Share. Oh, kuha na kayo. Binigyan tayo ng chocolate. May balik bayan siguro. Oh, ingat kayo ah. Ingat. Yan, lumiliwanag na po. Yep, nakasama namin. Yep po, oh shout out. Uwi ka na, Pastor! Pastor Jason, uwi ka na! Balik ka na dito sa Pangawa! Walang tubig. Buti na lang. Buti hindi kami dumaan sa may Dipalo Bridge. Hindi yun, mapapalayo kami doon. Idol, good morning. Oh, ingat. Morning. Hingal ako. Hiningal. Hindi tayo pa eh. Hindi kayo nag-selfie dyan eh dyan. Hindi ka doon yung may sangay. Ayan. Ayan. Nakapag-selfie ka yan. Naya dito yan eh. Okay, ahon. Oh, ang lakas oh. Lakas yung RB. Mag-selfie kayo nga to. Selfie kayo nga to. Oh, ang ganda dito. Hello, madam. Istingok man nga kumamat jay. Hey boss, thank you. Baka agsad-sad ng dapat dagi jay. Nya. Picture. Okay. Okay, thank you.
Pinpin Trail sa Sanlupan. So Pinpin Trail, try natin dito. Dito na atoy. Sige, thank you. Adventure na to. Oh, shout out kay Benok. Benok Adventure. Oh. Saan kaya ako dadaan? Mahala na. Wala tayong makitang sign. Pero maganda to. Solo sa bundok. Shout out kay Aimee, Idol Aimee. Hindi mo ako hinintay bago mag New Year, pasyal muna tayo sa bundok. Oh. Oh, saan dam dito? Yun o, may ng bike. Tapos yun, mahala na kung mawala tayo dito. Hindi kawayan sir. Ay, nataw-tawan sir. Thank you kuya. Maglaki din, nataw tayo. Naligaw na tayo mga kaprenship. Pero enjoy ko. Ganito yung gusto kong ride. Yung nawawala. O, ito yung kawayan. Tapos saan ang daan? Dyan. Dito yun oh. So yun na yun, pataas. Ayun oh. Jump. May jumping salad dito. Wala. Grabe. Budol pa. Binudol ang sarili. Ayo sir. Good morning. Dasar mau. Data. Dasar mau. Sige pa. Kapoy kayo. Kaya pala to. Idol wow! Okay, nagbubuntog kayo man. Tatahek ko ito. Nag-shortcut ako na ito. Ang kayo mabutan nak. Sige, tumarak. Ay na ni ay mate.
Kanjawa man ta, binudol na. Hindi na inuray. Hindi ako nila eh. Naka-video yan. Ay, first time mo tayo. Budol natin. Kami sa papaya train. Budol na to, budol na. Lakas. Budol ngayon. Yan o, si Aimee. Hindi ako hinintay. Good morning. Good morning, sir. Ang daan naman nito. Ang sarap. Downhill. Nakakatakot. Taas kasi ng saddle ko. Yeah. Yan o, may sign. Pero dyan. Ang sarap magbudol. Ganito ang daan. Oh, yee! Ang ganda. Makati-kati na tayo dito. Dapat nag-leggings tayo. Pangsang yata kami umutulkot. Dito ang enjoy. Dol. Battle. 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 Marami pa sila. Mga 5. Ganda yan, ganda. Suabe. Ada-alin niya ako, sir. Taas upuan nila rin. Hindi ako makapag-alin. Saan na kasing laging nakababa. Dati walang babaan ng saddle. Uy, ako yeah. Wow, I like it. Ayos. Ang ganda rito. Maganda yan. Hindi natin alam yung daanan. Baka madi nga maulam.
Wapo! Ang dito sa taas. Friendly trail. Yun yung lingkupan oh. Ito bagong na-unlock natin na trail. Oh. Yakpi! Oh, sabay skid tayo. Ah. Ah. Yup. Oh. Meron na naman tayong laging pupuntahan. Enjoy. Hop. Ah, dyan ang si Amy ngayon ang master budol. Mana sa ama. Mana-mana lang. Oy, oy, ayos dito ah. Dito tayo. Yeah, sabay ahon. Wah, talaga. Ito to. Ayuan mo. Tali. Ah, thank you boss. Ah, yan yung mga kapadyak. Oha. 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 Ang sarap magpa-slide. Haha. Yeah! Doon po yung Pinpin Trail. Woo! Tapos saan ang Pagulyan? Oh no! Yeah! Ah. Ahon tayo dyan. Yeah! Sunod tayo! Yeah! Ahon pa! Woo! Ang ganda! Woo! Yeah! Finish line na tayo. Mamaw, mana. Mana. Finish line, okay.
Adi Makindaos, sir. Adi Makindaos. Ano rin? Shoutout kay sir. Subscribe niyo lang po si sir. Bakit si, ano, Sir Raymond? Long ride daw, sir. Ay! Alam namin pinipinsin mo na. Salamat sa sponsor. Oh, may itlog pa. Thank you, sir. Kalkaro, dito wa kami itikini kontin martingan diyan nga hay. Ani ikaw ni May soft drink sa itlog. pahingan muna tayo. Thank. Uwian na. Yuhu! Downhill. Ang sarap na ano, ride natin ngayon. Yes, sir. Uy, may mais. Natapos na naman ang padyak natin. Sana naman sulit ride. Nakapasulit. Sulit na sulit. Ganda ng shades ka lang. Nakatili ko lang yan, 1.5. Murang-mura, 1.5. 150. 150. Kailangan natin kasi ito clear glass. Sa madaling araw, tagal lumabas yung araw, madilim pa. Bumili ako niyan. Bagay ba?